Ang trick pag magbumultiply ng two-digit numbers is to observe their digits. Pareho ba sila ng tens digit? Kapag pinag-add mo ba ang ones digit nila, ay 10 ang makukuha mo? Kung oo ang sagot, may MathDali Express tip kami para sa inyo. Step 1. I-multiply ang tens digit sa kasunod nitong malaking number. Ang susunod sa 5 ay 6. Kaya, ipagmumultiply natin ang dalawa. 5 times 6 is 30. Step 2. Ipagmultiply ang ones digit ng iyong factors. 6 times 4 is 24. Step 3. Pagsamahin ang mga nakuhang sagot para makuha ang final answer. "56 times 54 is 3,024. MathDali lang, di ba? Oh, isang halimbawa pa. 27 times 23. Step 1. I-multiply ang tens digit to the next counting number. Two times 3 is 6. Step 2. I-multiply ang ones digits ng both numbers. 7 times 3 is 21. Step 3. Pagsamahin ang mga sagot. 27 times 23 is 621. O, diba? Solving is as easy as 1, 2, 3 sa ating MathDali Express.